Oh, may kain kakabsat man tayo. Pudot. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Pinakbot nga tarong dapatanin na ken lechon kawali. Ay nako. Diyos ko turuday. Nagpudot ti panawin kakabsat. Maunang subo para sa inyo kakabsat. Tarong. Patanin. Kaya patanin. Lechon kawali. Gimas ya. Ay nako, Diyos ko turuday. Sarap to sa kwan. Bahaw na kanin. Pilaban. Thank you, Lord. Ay nako. Kaya hindi ko tinanggal itong kakabsat. Hawakan. Purpose niya.